mga kasama, mga kaibigan, mga kababayan. Ito po isa na namang episode sa palatuntunan natin Toti Speaks, ika-18 ng buwan ng Marso ng taon 2021. At dahil lalapit na po ang ating mahal na araw, at ang ating paksa ngayong gabi, ngayong araw ay patungkol dito sa penitensya ng nating nararanasan sa araw-araw na ginawa ng Diyos dito sa sinasabi nating oil deregulation. Ay nako, kung siguro nagtataka kayo, bakit ba talagang, ano ba nangyari ba tayo nagkaganito na? Kaya nga, ipaghanda ng inyong lingkod, itong maikling, hindi mo maikli, pero itong pinagsiksik na ulat, kung anong nadaanan natin kasaysayan sa mga labing sa mga 40 taon na dumaan o di kaya mga 50 taon na dumaan para na ngayon na ganitong sitwasyon. Kaya ang paksa nga natin itong penitensya sa oil deregulation ng mga sariling pasanin sa batas na nagpapahirap sa taong bayan at sa buong bansa. Para tayong kulang-kulang na lang pagdating ng mahal na araw talagang ang parusa natin, sarili nating katawan, inahampas natin sarili nating katawan. Ito nga, kamakailan ay lumabas itong sa pahayagan na itong si PDP chairman, si Manny Pacquiao, ay sinermonan si Cusi. Sino ba si Cusi? Siya po ang Department of Energy Secretary. Tungkol nga dito sa gulo na nangyayari sa PDP laban, at sabi niya, wag mo nang lasunin ang utak ng PDP laban. Itong nakaraang araw, no? Ayon dito sa ulat na ito, pinagsabihan na ni PDP laban President Manny Villar, Senator Manny Villar, Senator Manny Pacquiao. Manny Villar, isang oligarko pa rin yun si Senator Manny Pacquiao, si Energy Secretary Alfonso Cusi, natigilan na ang paglalason sa utak ng mga miyembro ng partido. Sinabi ni Pacquiao na ang dapat asikasuhin ni Cusi ng Vice Chairman ng ruling party ay ang pagtulong sa publiko at wag munang pagtuunan ang politika. Ano ba talaga siya? Ngayon tayo, nagigipit na nga tayo sa taas at ng gasolina at itong kuryente. Tingnan mo itong kanyang inilagda kamakailan lang. Nag-issue siya nitong si Secretary Alfonso Cusi na suspindihin ang issuance ng Certificate of Energy Project of National Significance. Itong nakaraang buwan ng Disyembre, ika-10, taon 2020. The Department of Energy hereby suspends the issuance of Certificate of Energy Project of National Significance to give way to a thorough evaluation of its effectiveness with respect to securing regulatory permits and licenses, endorsements, and other requirements relevant to the timely development and completion of energy projects. Nagkikipit na nga ang ating bansa Walang tigil nga ang taas na sigil nga ng kuryente. Walang tigil ang angat ng gasolina. Kamakilala nga ito Bumagsak na nga ang presyo sa pandaigdigang bilihan, pero tuloy-tuloy naman ang angat nitong gasolina. Hindi natin maintindihan. Kaya nga minarapat ng inyong lingkod para hanapin niya. Paano ba nangyari ito at nandito tayo sa ganung sitwasyon? Huwag natin kalimutan, ang Department of Energy mismo ay siya rin na nakaantala para i-monitor ang presyo ng langis. Sila rin nakabang dito, kaya nga meron silang sa website nila dito, itong tinatawag nilang itong Metro Manila Prevailing Retail Pump Prices. Itong nakaraang pang-5 araw na, big time fuel price hike, see next week, itong linggo. Sa totoo lang, bumabagsak na nga ang presyo ng langis sa buti. Pero dito sa ating bansa, tumataas. Bakit ba? Ano bang nangyayari dito? Ano ba talaga, kuya? Samantala, itong si Senador Bongbong Marcos, nung pang nakalipas ng 3 taon pa,
ito, ulat na ito na minamatala niya sana na ibalik ang dating programa ng Oil Price Stabilization Fund na ginawa ng kanyang ama, no? Para bilang pagpipigil or pagpapalambot dito sa biglang angat baba ng presyo ng langis. Ganun dito si Senadora Amy Marcos. Itong nakaraang taon din, noong buwan ng Nobyembre, ay hiniling niya ang Department of Energy na suspindihin ang pagtataas ng langis dahil nga dito sa pandemya at itong mga kalamidad. Itong nakadaan ng kalamidad, itong bagyo. Pero pinakinggan ba ng Department of Energy? Hindi nga. Pinatigil pa nga niya mga anak talaga, oo. Yan ang klaseng Ngayon, paano ba nangyari ito? No? So siguro bigyan namin ng isang maikling kasaysayan nito kung ano nangyari sa mga nakaraang 40 taon, no? Noong mga 1973 nagkaroon itong Oil Petroleum Exporting Countries or OPEC ng klaseng isang krisis sa langis. Sinabi nila na kinukulang na daw yung langis, kaya nga dapat itigil na nila ang pag-aangat. Ang presyo na langis doon, pumapalo ng mga $1.50 per barrel or noong panahon nitong 1973, nasa mga $3 per barrel yan. At nung kasagsagan na yan, malaking krisis siya, parang krisis na rin ng COVID yan noong panahon na yon. At buong daigdig, nagbahaba ang mga pila sa gasolinahan at dahil nga bigla na lang bumulong kasi noon ang presyo ng gasolina noon ay mas mura pa kaysa tubig o halos ka presyo ng tubig natin ngayon. Ganun kamura ang gasolina ng panahon na yon. At samantalang panahon na yon, puro mga malalaking mga dambuhalang mga sasakyan ang gumagala sa kalsada, kaya nga talagang ang lalamon yan kaya nga makikita mo ito noon. Ito rin at binuo po itong OPEC na to ni nung Shah of Iran, yung nakikita mo sa larawan na ito, nakasama niya mga binuo nila at nagkaroon sila ng samahan. Siya nagtatag nitong Oil Petroleum Exporting Country o OPEC. Binuo niya yan para magkaroon sila ng tamang pagpuproduce ng langis at para malaman nila kung ano dapat ang presyo ng langis para wala nagtatalunan, wala nag-aakyat baba, no? But dahil nga dito, bago pa ito nangyari itong krisis sa oil petrol nitong ginawa ng OPEC, noong taon ng 1972, kakadeklara ng martial law, buwan ng Disyembre, 21, makalaan ng mga 4 na buwan, si Pangulong Marcos ay naglabas ng Presidential Decree number 87 na inamyendahan niya in Presidential Decree number 8 na na-issue in October 2, 1972, na ang kanya nakatatag dito ay to promulgate the amended act. Promulgating the amended act to promote the discovery and production of indigenous petroleum and appropriate funds thereof. Ibig sabihin yan, nung panahon pa, bago pa ng 1973-74 o global oil crisis, nakita na ni Pangulong Marcos na kailangan pala natin maghanap na sarili nating kakayanan na makapag-produce ng langis o kaya ano pang kapalit nitong petrolyo. Bago pa ng krisis na yun, naitatag na niya ito. Ngayon, nung sumama ang presyo ng nagkaroon itong global oil prices, nitong OPEC, ang presyo noon sa 1972 nasa halagang $3.39 per barrel. Nung 1973, pumalo ng $3.89. Tapos ang pagdating ng 1974, biglang bumulusok, doble ang presyo. Sa halagang $6.87 per barrel at di na bumaba mula noong 1974. Kaya nga nung pumalo na yung November 9, 1973, nagpasara naman ng panibagong utos si Pangulong Marcos, ang Presidential Decree number 334 na itinatag 1973 pa lang ito, itinatag ang Philippine National Oil Company or PNOC. Anong pakay nito? To provide and maintain a stable supply of oil and petroleum products for domestic use. Panggamit tayo sa sarili. Hindi pang export. Hindi katulad doon sa OPEC. Ito yung pang sarili natin gamit. At to promote the exploration, exploitation, and development of local oil and petroleum sources.
No? Kung maalala nyo noong panahon ng mga 1970s, marami mga exploration nangyari sa bandang Palawan at sa bandang at karamihan no, sa mga karagatan. At kaya nga meron tayo ng mga na-describing langis sa mabandang sa Mindanao. Pero maliit lang ang production, siguro sa mga 30 to 40,000 barrels per day. Pero ganun pa man, nakakapag-ambag na rin siya. At sabi niya, to foster oil and petroleum operation conditions conducive to a balanced, sustainable growth of the economy. Kasi po, malaki ang kinukonsumo natin sa langis para gumawa tayo ng, hindi lang para sa sakyan, kundi para sa kuryente. Kaya talagang tinamaan na matindi tayo, hindi lang ang mga sasakyan, kundi pati ang mga kuryente. Makaraan ng mga ilang araw, si Pangulong Marcos ay nagpasa na naman ng Presidential Decree number 572 na inamyendahan niya yung charter ng Philippine National Oil Company provided for in Presidential Decree number 334 noong ikaliman ng Nobyembre taon 1974. At nilagay niya dito, in-expand niya provision in Section 3, yung mga pautang, redefining the structure of the company na kinikilala na isama na ang ibang ang mga kasama dito katulad ng mga Petrophil, kung maalala nyo, yung mismong gasolina, yung Petron. Pero ang 75% niyan ay pag-aari ng Estado. Pwedeng bilhin ng mga pribado yung 25% share, pero the majority of that was owned by the state. And dahil sa pagbibigay nitong pag-uutang, sila na yung mayroong tungkulin para siguraduhin itong utang na ito ay kayang bayarin. At in-expand nila yung provision ng Section 15 patungkol dito sa incentives and privilege. Biro mo na parang yun, nilagyan nila ng exemption sa buwis at mga import duties. No? At ano mga charges, kaya nga abot kaya ng mga mamaya natin ang presyo ng gasolina ng panahon ng mga 73, 74, 75. Kasi nga, bagamat may martial nun, hindi makapagreklamo ang tao. Dahil talaga naman sagana ang buhay. Hindi naman talaga kagipitan ang nangyari yun. Kaya nga, ang Philippine National Oil Company, kinuha niya yung ESO, umalala nyo, tsaka yung Phil Oil, binuo nila yan at nagtatag sila ng Petron. At yan, nang umabot ng 1975, ang Petron ay may control ng 40% of the entire petroleum market in the country. Noong pumalo na tayo ng 1985, nagkaroon ng mga realignment. Ang Caltex, kinuha po ang mobile, or mobile, so nag-iisa na siya. At ang Shell naman, kinuha ang Getty Oil. Samantala, ang Philippine National Oil Company ay kinuha yung Bataan Refining Company, making them at tinatawag natin the Big Three. So, Petron, under PNOC, ang pangalan nun, Petrophil pa nga nun, hindi pa nga Petron, Petrophil, no? Tapos ang Caltex at din po ang Shell. Yun ang tatlong natira noong 1985. Next slide. So, ang functions muna itinatag, balik muna natin to. Yan. No October 6, sumobra tayo, no? No October 6, 1977, si Pangulong Marcos ay naglagda ng Presidential Decree 1206, 1977 po yan, ano, makalipas na mga 3 taon mula nung nagkaroon ng krisis. At pinirma niya at itinatag niya ang kauna-unang Department of Energy, declaring that a state policy to ensure continuous tuluyan and adequate supply of energy, sapat na supply ng kuryente, ng enerhiya, with the end view of achieving self-reliance. Ibig sabihin yan, maging makasarili na tayo in the country's energy requirements. Kaya nga, binuo niya dito yung Bureau of Energy Development, yung paghahanap ng mga kanon. Meron pa nga tayo panon alco gas, at ano pa mga sources ng gasolina panon yun. And then Bureau of Energy Utilization at Board of Energy. At nilipat niya itong mga ibang existing ahensya katulad ng Philippine Atomic Energy Commission, yung Philippine National Oil Company, yung National Power Corporation, kasi panon yun, maliit lang ang napokor na yun, at yung National Electrification Administration sa ilalim po ng Department of Energy. At tinanggal na niya po yung Energy Development Board,
Tinanggal niya po yung Power Development Council at saka yung Philippine National Petroleum Center at saka yung Oil Industry Commission. Dahil yun po yung naitatag pa yun panahon Commonwealth government, karamihan katulad yung Oil Industry Corporation at saka yung Philippine National Petroleum Center. Ang silalim po nitong pagka-create ng Department of Energy, ang kanyang function is to formulate policies consistent with Section 1 in the above in the pertinent national guidelines and to coordinate all activities of the government relative to the exploration, exploitation, development, extraction, importation, exportation, transport, marketing, distribution, and storage. Pag-iipon, storage of energy resources from fossil fuel such as petroleum, coal, natural gas and gas liquids, nuclear fuel resources, yung uranium, geothermal sources, and non-conventional existing and potential forms of energy resources. Kung malala nyo, nakaparehim natin dito yung Pangulo or Executive Director ng Philippine Nuclear Research Institute, si Dr. Arcilia, no? At sabi nga niya na dito sa ating bansa, marami pala tayo ditong depositong uranium. Kaya pwede natin itatag ang nuclear power reactor dito, lalo ng mga small modular reactors para sa ibang isla. At ayon dito, dagdag pa dito sa Department of Energy, isa sa mga kanilang tungkulin is to establish and administer a comprehensive and integrated program for the exploration, exploitation, development, extraction, importation, exportation, transport, marketing, and the storage of fossil nuclear. So, hindi lang mag-formulate ang policy, mangasiwa pa sila ng isang malawakan at magkasalungat na programa dito sa mga pag-explore, exploit, develop, extract, import, export. At ginagawa pa nila, iniengganyo pa nila, encouraging and guide where necessary and when necessary, regulate such business activity relative to the exploration, exploitation, development, and extraction. Ibig sabihin, meron pa rin kapangyarihan ng ating Estado i-regulate ito mga kilusan nito, kalakalan nito. Kasi marami nga yan Hindi lang mo puro sa langis, meron tayong geothermal, kaya nagtayo siya ng mararami mga geothermal, panahon ni Pangulong Marcos, at yung mga non-conventional forms of energy, katulad ng mga alco gas o tsaka yung biomass. And to prescribe and resources, collect fees in the exercise of such power. At isa pa dito is to assess, review, and provide direct direction to in coordination with the concerned government agencies in terms of energy resource development programs, including identification of some sources of energy and determination of their commercial feasibility for development. So talagang itong departamento ng energy, panahon ni Pangulong Marcos, talagang malawak ang trabaho. Hindi katulad itong si Cusi, nagsususpendo ng Certificate of Power Energy. Ewan ko nga ba Kasi alam natin si Cusi po, dating Senior Vice President ng Aboitiz. At alam po natin ang Aboitiz po konektado sa haning ng kalakalan ng kuryente. Kaya hindi nga malayo. Talagang sip-sip sa mga oligarko. At itong mga Aboitiz, meron sila mga pinag-aari ng mga coal. At alam natin, ang kontrata nila ay matatapos itong taon ng 2021. Kaya nga siguro, pinatitigil itong mga energy projects kasi nga gusto nilang i-extend itong mga coal projects na pag-aari po ng Aboitiz. Noong 1979, nagkaroon naman ng bagong revolution. Di 1973-74, meron tayong oil crisis. 1979, nagkaroon ng revolusyon sa Iran. Pinatalsik itong si Shah. Yang Shah na yan kasi kumikita ng napakalaking salapi dyan sa langis. No? At dahil ito, pinalusong ng mga Iranians, itong si Ayatollah Khomeini. At sa init ng ulo nito, kumalas itong si Shah of Iran at pumunta ng Amerika, uminit tuloy ang ulo nitong mga Iranians. Anong ginawa nila? Nilusog nila ang embahada ng Estados Unidos sa Iran at dinakip nila itong mga 400 mga 400 ilang mga empleyado ng embahada for 444 days sila, mahigit isang taon. At dahil nga dito, sa galit ng Amerika, pinatigil na ngayon ang pagbibili ng langis gawa sa Iran. Kaya nga biglang akyat tuloy ang presyo ng langis dahil dito sa krisis na to. Yan ang second oil crisis. At dahil nga dito, at talagang hindi na natin kaya kontrolin, minarapat ni Pangulong Marcos noong October 15, 1984, itong Presidential Decree 1956,
na itinatag niya yung Oil Price Stabilization Fund na naglagda ng nangangailangan na maglagay ng ad valorem tax on certain manufactured oils and other fuels, bunker fuel and diesel fuel oil, revising the rates of specific tax to minimize the changes in gas prices due to the fluctuation in world oil prices and or foreign exchange rates. Kasi nga yung halaga ng piso no, naglalaro din, yung presyo ng langis naglalaro din. So lugi tayo. Humihina na yung piso natin laban sa dolyares. Tumataas ang presyo ng langis. Lalo talagang, pero itong Oil Price Stabilization Fund, yan ang sumasalo para hindi natin talaga maramdam ang biglang angat baba. Hindi katulad ngayon. Kumalas lang ng konti ang gawin ng sa Middle East, pati yung mga gasolina, una na sila mag-atas ng presyo. On the same day, October 15, 1984, naglagda rin si Pangulong Marcos ng Letter of Instruction 1431 na natasan na niya itong utilization ng Oil Price Stabilization Fund to reimburse the oil companies the cost of increases in the crude oil and imported petroleum taxes. So, ibig sabihin, mula noong 1979, dahil nga sa Iranian, ang presyo ng langis, wala na nga sa $6 pumalo from $9 per barrel in 1978 to $12.64 in 1979, average yan, to $21 in 1980, to $31 in 1991, 353% increase in 3 years. Sa talagang kung nakita niyo yung panahon na yun, talagang magulo. Pero, kahit nagkakagulo sila sa Iran, ang Pilipinas hindi naramdaman ang talagang pagbulusok ng presyo hanggang kahit papaano kinayanan natin na manatili ang presyo ng langis, maski gumagalaw ang presyo na sa ganyang halaga, ang presyo sa gasolinahan hindi ganun talagang bumulusok. May mga ilang buwan pa bago lumipas, bago pinapataas ni Pangulong Marcos. At dahil nga sa mga kalugihan, nalugi itong mga oil companies noong 1984, inatasan na niya itong oil price stabilization na dito na kumuha ng pambayad sa mga nalugi nila nung nakaraang taon na yon. Kitams? So, marunong din dito si Pangulong Marcos magplano, makabawi lang itong mga kumpanya ng Shell tsaka ng Caltex, ganoon din sa petrol, para sila maging masagana kanilang pag-ano na kanilang kumpanya. Pero hindi nagtagal, ito naman ang nasapi sa atin, ang EDSA Revolution ng 1986. At alam po natin dito, dalawang pangulo ang nanumpa nun. Isang pangulo, si Pangulong Marcos sa Malacanang. Ito naman isa, si Cory Aquino sa Club Filipino. At dahil nga dito, inaangkin ng bawat isang kampo na sila daw ang nagwagi. Ang nagbilang ng kampo dito kay Pangulong Marcos ang COMELEC, ang nagbilang dito na siya daw nanalo kay Cory Aquino ay si Namprel. Ang nangyari, sa dahil nga sa People Revolution, kumalas itong si Minister of Defense, si Enrile, Juan Ponce Enrile, tsaka si PC Chief, Chief of Philippine Constabulary, si Fidel Ramos. Yun, bumitaw na sila sa kapangyarihan ni Pangulong Marcos, at dahil nga dyan, halos sila nga ay lulusobin na nga ng Malacanang. Humingi ng tulong siya, tinawagan niya yung mga simbahan, at ito na, dumayo na ang mga mamayang Pilipino sa kalsada ng EDSA. At dahil nga dyan, ay tinugurihan niyang pinakatahimik, matahimik at wala masyadong dugo na lumagi siya, ni ilan lang namatay dyan, siguro isa, dalawa lang. At dahil nga dyan, nailipat na nga si Pangulong Marcos sa ibang bansa at kinuha na po siya ng Amerika, at ang diniwang itong mga si jumping jack na si Fidel Ramos at si Enrile. Kaya agad-agad nang nasaksak itong si Pangulong Cory Aquino, naglagda siya ng Executive Order number 1 noong ika-28 ng Pebrero taon ng 1986. Anong ginawa niya? To create the PCGG, yung Philippine Commission of Good Government, para ikuhain na daw at bilangin na lahat ng mga nakaw yaman daw ni Pangulong Marcos. At nag-isa ng Executive Order number 2 makaraan ng isang buwan or mga ilang linggo ng March 12, 1986,
para i-sequester lahat ng mga asset, mga pondo, mga pera ni Pangulong Marcos sa mga crony, at nag-issue siya ng Executive Order number 3 reorganizing the Office of the President. Ayusin, kasi nga hindi na nila kinikilala ang siligang batas ng 1973 dahil nga revolutionary government nang nangyari after February 25. Pero kung kukumpirahan mo, nung buwan ng Pebrero na yon, minarapat natin suriin ang nangyaring ginawa ni Pangulong Marcos na yun. Biro mo, nakapag-antala pa siya, nakapaglagda ng mga ilang makabuluhang batas, katulad itong Executive Order 1088 na ilagda niya ng ika-3 ng Pebrero taon 1986, ang Uniform and Modified Rates for the Pilotage Services. Yung mga sa barko, yung mga barge, yung mga maliliit na, anong tawag mo doon? Tugboats na nagsasalubong dito sa mga malalaking barko, ginawa nila ng uniform ng singil. Maliban din dyan, makarang isang araw, dumagda na sa panibagong Executive Order 1089 to establish the Philippine Crops Research Institute at the University of Southern Mindanao, Cabacan, Cotabato. Cotabato naman yan, ha? So, makarang isang araw, isang isa para doon sa ating mga peer, yung isang araw para naman sa Cotabato. Tapos nung dumating ang ikalima ng ikalimang araw ng buwan ng Pebrero 1986, nilagda niya ang Executive Order 1091 na nagtayo siya sa Mindanao at sa Visayas campuses ng Philippine Science High School, no? So, sinadya niya na magkaroon tayo ng mga campuses sa Mindanao at sa Kabisayaan ng Philippine Science High School. At noong ika-6 ng Pebrero taon 1986, nag-issue na naman siya ng Executive Order 1991 creating the National Shelter Coordinating Council to rationalize the shelter agencies under the Ministry of Human Settlements. Okay? So, pero sumunod na yun, nakaraan naman ilang araw, kasi nga, ika-7 ng Pebrero na yun, yun yung halalan. Doon na yung bilangan. At dahil nagkakagulo na nga doon, at maraming mga nagsusulong ng kanya-kanyang tamang bilang, naglabas si Pangulong Marcos ng Executive Order 1092 noong ika-20 ng buwan ng Pebrero, creating a Constitutional Reform Commission. Kasi nakikita niya, nagtatalo na yung mga dalawang pakanay dito at ayaw niya kasi makagulo eh. At nung sumunod na araw, ika-22, yung unang araw na nag-umpisa na yung EDSA Revolution, naglagda si Pangulong Marcos ng Executive Order 1093 na naglalagay ng creating the Council of State as the highest policy formulating and advisory body of the government. So, nakita na niya magkakaroon na ng gulo. Bago pa itong EDSA Revolution, kaya nga hinanda na niya, ano nangyari? Nawala lahat ito, nabura. Pumasok si Cory, balikan nga natin ulit yung slide kanina. Anong ginawa niya? Kinreate niya yung PCGG at siniquested niya kaagad itong mga nakaw na yaman ni Marcos at dini-organize siya ng presidente. Makabuluhan mo ba yan? Wala. Walang pagbabago. Wala. Mula nun, sundan po na natin itong kasaysayan ito. Noong ika-12 ng March 1986, naglabas si Pangulong si Cory Aquino na Executive Order number 5, converting the Presidential Commission on the Organization or Executive Order 575, dated January 4, 1980, into the Presidential Commission on Government Reorganization. Okay, so siyempre, magugulit. Tapos noong June 19, 1986, naglabas siya ng Executive Order number 20, na i-organize na yung then Ministry of Energy by placing all the offices, agencies, and corporation attached to the aforesaid Ministry of Energy under the administration and supervision of who? Office of the President. Until such time when the determination shall be made. Yan na, June 19, 1986. Pinailalim ni Pangulong Cory lahat ng mga ahensya na sa ilalim ng Ministry of Energy, sa ilalim ng kanyang tanggapan. Magaling naman siguro itong Pangulong Cory Aquino kung sino man nag-advise sa kanya na napakagaling niya. Samantalang ang pinanggalingan po nito ni Cory ay sa Hacienda Luisita, anak mayaman at marunong siya magmadyong, ni minsan hindi nagtrabaho po yan sa kanong opisina man lang o nagtrabaho sa gobyerno. Kaya anong makukuha natin maliban sa siya ay byuda? May karanasan ba siya para paano mga siwa sa pagtatakbo ng araw-araw nitong ating pamalaan? Kayo na po ang humusga.
Kung itatapat natin itong binago niyang Presidential Commission on Government Reorganization, si Pangulong Marcos, 2 beses siya nagpasa nito. Noong January 4, 1980, pinasa niya Executive Order 575 extending the Executive Order 281 of December 29, 1970. So, sa loob ng 10 taon, binago niya ito, in-extend niya, which was set on, tatakbo siya from March, maliwanag sinabi sa Executive Order 281 noong December 29, 1970, 2 years before martial law. At sinabi nito na ang trabaho nito ay mula ika-1 ng Enero hanggang ika-21 ng Marso of 1971, na nung Executive Order 575, January 4, 1980, sinabi niya na extend itong Presidential Commission Reorganization from January 1 to December 31, 1980, with a budget of 800,000 pesos. Sinong linalaman ito? Meron dyan si Arman Fabella, isang kilalang mga yan, si chairman po siya, Cesar Salamea, si Roberto Ongpin, Salvador Laurel, Lorenzo Tebes, mga ano yan Liberal Party po yan Benigno Aquino Jr., si Ninoy, nandyan din po. Ito yung 1970 pa po to, wala po itong martial law. Rafael Legaspi, Rogasiano Mercado at Justiano Montaño. Dito sa Executive Order 575, wala sa sinabing bagong mga listahan ito. Kaya nga siguro, panahon na yun, kasama pa rin si Ninoy Aquino nung sa 1980. Pero itong kay Cory, nung naglagda siya ng Executive Order number 5, Series of 1986, nung ika-12 ng Marso 1986, naglagay siya ng budget ng 10 milyon. Pero walang period kung gaano katagal yan. At nilagay niya dito sino? Ang chairman, si Luis Villapuerte, ang membro, si Joker Arroyo, isa pang membro, si Jodoro Locsin, at saka si Jaime Ferrer. Si Jaime Ferrer, dati at ang Community Commissioner, kung di ako nagkakamali. Yun. Yan ang diferensya natin. Isang grupo ni Cory, 4 ang tao. Ito samantalang mga kilalang mga matitino. Tinan po natin sunod na slide. Yung 1981, naglabas si Pangulong Marcos ng Executive Order 703 creating, at tawag nito, the Special Presidential Reorganization Committee. Effective for 30 days lang, 30 araw lang po yan. Top to bottom reorganization study po ito. Para iwasan rin ng patong-patong na trabaho, duplicate at yung mga tanggalin red tape, corruption, mag-generate ng savings at ilagay itong savings para ma-improve ang livelihood. So, talagang klaro. At sino ang chairman ito? Presidente ng Pilipinas. Tapos si Vice Chairman, ang Vice Chairman ito, si Cesar Birata, dating Minister of Finance. 1981 po ito Tapos Executive Director dito, si Arman Fabella, dating chairman din siya ng Presidential Deregulation Commission. Iba ito, committee lang po ito. At ang miyano dito, si Roberto Ongpin, Ministry of Industry, si Estilito Mendoza, ng Solicitor General, representing for the local government, si Manuel S. Alba, acting Minister ng Budget, si Rodolfo Albano, miyembro ng Batasang Pambansa, si Cesar Alamea, representing the private sector, at si ex-officio Francisco Tantuico, Presidential Advisor on Civil Service and Government Reorganization. Ibig sabihin, itong mga kinuha ni Pangulong Marcos sa ilalim po ng Special Presidential Reorganization Committee under Executive Order 703, para lang siya mabilisan lang ito sa loob ng 30 araw, walang podium, pinagsama-sama na walang disturbo yan, walang cellphone araw yan, para lang tugunan, para ayusin yung mga patakbo nito. Kumbaga, tinanggalan nila yung red tape, wala rin duplication, inayos na nga nila dito yun. So in other words, nagtatrabaho ito si Pangulong Marcos, iba kung gumala si Pangulong Marcos, iba kay Pangulong Cory Aquino. Tingnan niyo po yung sumunod na slide. Noong January 30, 1987, Executive Order 131, pirma ni Cory Aquino, reorganizing the Ministry of Natural Resources. Ito dito niya inialegro ito. And renaming it as Department of Environment, Energy, and Natural Resources. Dito niya sinaksak ang energy. Abolishing the then Ministry of Energy as part of the government reorganization. Pero Executive Order number 5, yung nakita mong yung 4 na bugok na nagbuo ditong government reorganization. 4 na bugok, nilagay itong energy sa ilalim ng Ministry of Natural Resources. Anak ng baka naman talaga, oo. Tapos ito yung objective siya. The ministry shall be the primary government agency responsible for the conservation, management, development, and proper use of the country's energy.
and natural resources. Ba, ang galing, ano? Proper use lang. Pero samantalang yung nakarang panahon ni Pangulong Marcos, meron yung exploration, exploitation, development, manufacturing, at marami pang iba. Maghahanap, maghuhukay. Ito hindi. Masyadong broad. Ito nakalagay dito, natural resources specifically include but will not be limited to the forests and grazing lands, water, mineral resources, including those in reservation, watershed areas, and lands of public domain. Wala nakalagay ditong nuclear, wala nakalagay ditong geothermal, wala nakalagay ditong natural gas. Ito, energy sources, include but will not be limited to those from fossil fuels such as petroleum, coal, dito lang yung nilagay, natural gas and gas liquids, nuclear fuel resources. Kinikilala nga nila dito nuclear fuel resources like uranium, geothermal resources, hydroelectric resources, and existing and potential forms of non-conventional energy resources. And then the ministry shall be responsible for the exploration, development, marketing, distribution, storage, and efficient utilization, as well as the licensing and regulation of all the energy and natural resources as may be provided for by law in order to ensure equitable sharing of the benefits derived therefrom the welfare of the present and the future generation of Filipinos. Pakikinabang daw natin yan. Yan ang ginawa ni Pangulong nung kanyang yung reorganization committee, yung commission, yung Government Reorganization Committee. Yan ang ginawa nila. Sinaksak nila itong energy sa natural resources. Tingnan po natin kung ano ba yung kasaysayan ng natural resources. Ang natural resources po, nakalagay po dito, yung kanilang pakay is to assure the availability at assure availability and sustainability of the country's energy and natural resources through judicious and systematic restoration or replacement whenever possible. Increase the productivity of the natural resources in order to meet the demands of forest, mineral, land, and water resources of a growing population. Napansin nila, lumalaki ang population natin. And to increase the contribution of energy and natural resources for achieving national economic and social development. Magandang salitain ito para kilalanin na nila yun. And to promote equitable access to natural resources by the different sectors of the population. Pantay-pantay dapat yan. And to conserve specific terrestrial and marine areas representative of the Philippine natural and cultural heritage for the present and future organizations. Alam mo, pag ikaw tatakbo nitong ministro ng energy, environment and natural, gulong-gulong utak mo kung ikaw secretary nito. Hindi mo malaman kung saan mo ilalagay ang focus mo. Hindi mo pagsasabay-sabay, hindi katulad ngayon. Next slide. Yung, alam mo itong Department of Energy, Department of Environment and Natural Resources. Ito yung kasaysayan niya. As early as January 1, 1970, nag-establish sila ng Department of Agriculture and Natural Resources, or DANR, per Act number 2666 under the Philippine Commission. In November 18, 1980, itong DNR was reorganized to become Department of Agriculture and Commerce. Ang tinutukoy ng ating Philippine Commission at the time, na kinikilala nila ang ating agrikultura sa hanay ng komersyo o kaya sa kalakalan. And then sa 1947, matapos ang pangalawang digmaan pandaigdig, binalik siya uli sa DANR. Tapos ng 1974, nung ika-17 ng Mayo, parang po ni Pangulong Marcos na ito at Marcelo na yun, ang DNR ay pinahiwalay na. No? Nagkaroon na tayo ng Ministry of Natural Resources at meron tayong Ministry of Agriculture. Para talagang tutok na tutok yan. And then on January 30, 1987, ito yung panahon ni Cory Aquino, sinaksak dito yung Department of Energy. And then on June 10, 1987, Executive Order, finally nino-organize na ito into the Department of Environment and Natural Resources. So, tinanggal na naman dito yung energy. Saan na naman siya? Nawala na naman siya. Pero noong May 8, 1987, nagpasok na nga itong si Pangulong Cory Aquino, Executive Order 172, na binuo niya ang Energy Regulatory Board na kasama isang chairman at 4 na miyembro, pumipili ang Pangulo na merong consent, no? Pahintulot ng Commission on Appointments with a term of 4 years each
no more than 2 consecutive terms. Kaya tinanggalan nila yung Board of Energy ng panahon ni Pangulong Marcos. And the Board of Energy is by reconstituted into the Energy Regulatory Board and the former powers and functions under Republic Act 6173 as amended by Presidential Decree 1208 as amended as transferred to the latter sa Energy Regulatory Board. So lahat ng mga kapangyarihan at ang kanyang mga tungkulin ay nilagay na sa Energy Regulatory Board. And then the regulatory and adjudicatory powers and functions exercised by the Board of Energy Utilization under Presidential Decree 1206 as amended are also transferred to the board in the provision of Executive Order number 131 notwithstanding. So, lahat sinaksak na dito. Very powerful itong Energy Regulatory Board. Eh sino naman ang pipiliin mo dyan? Sino ba'y katanggap-tanggap sila o galing sila sa privado? Wala, malabo ito. Next slide. Anong jurisdiction itong Energy Regulatory Board? Jurisdiction, powers, and functions. To fix and regulate the rate schedule of prices of pipe gas to be charged by the duly franchised gas companies na wala na yung state-owned, which distributed gas by means of underground pipe system. To regulate the capacities of the new refineries or additional capacities of existing refineries and licensed refineries that may be organized after the issuance of the executive order under such terms and conditions or as consistent with the national interest. Pero sinosolo na nila ito. Walang pinagkaiba itong si Pangulong Cory, parang dictatorial na rin ang ginawa niya sa executive order. And then, ang huli, whenever the board has determined that there is a shortage of any petroleum product or when the public interest so requires, it may take such steps as it may consider necessary, including the temporary adjustment of the levels of prices of petroleum products and the payment to the Oil Price Stabilization Fund created under Presidential Decree number 1956 by persons or entities engaged in the petroleum industry of such amount as may be determined by the board, which will enable the importer to recover its cost of importation. Walang kalugi-lugi. Kinuha na lang nila basta-basta. Hindi katulad pa nung Pangulong Marcos, bago mo gagawin yan, meron ko na letter of instruction. Dito, sinakop na yan sa isahan executive order. Kaya ganyan katapang itong Executive Regulatory Board. Energy Regulatory Board. So, pinigil naman ni Pangulong Cory itong Bataan Nuclear Power Plant. Ginulo nila itong Philippine National Oil Company. Ginulo nila itong mga napor kung saan. Ano nangyari? Bago katapusan ng termino ni Pangulong Cory Aquino, nagkaroon tayo ng the Philippine Energy Crisis ng taon 1989 hanggang 1993. Ayun. Kung maalala niyo yun, isang mahabang mga pagdudusa natin, araw-araw, meron tayo mga 8 oras hanggang 12 oras ng walang kuryente. Hindi lang sa probinsya, dito sa Metro Manila. Noong panahon na yun, during the worst crisis of Philippine energy power was ration. Nagkaroon pa ng ration yan, among commercial, industrial, and residential users because the 8 to 12 hours occurred daily in Metro Manila and in other populated areas. Meron tayong tinatawag ng voluntary load curtailment program. Millions of workers, particularly small enterprises, lost their jobs. Parang nangyari ngayon dito sa COVID na to. Or livelihood as shops closed due to lack of bonuses. Nangyayari na po ngayon yan dito sa atin. Sa COVID naman, hindi naman dahil sa krisis ng enerhiya. Even large companies had to reduce their working hours or worse, shut down temporarily despite their purchase of their own generator set. And some 1,600 firms were asked to participate in the Volume Load Curtailment Program or BLCP so that the production shifts could be synchronized with the power schedule arranged on a rotating basis. Yan ang nangyari sa atin, katapusan ng termino niya. Next slide. So, sinabi nga nila, ito bang energy crisis is an electricity or presidential power shortage? At sa tingin ko talaga dyan, katangahan niya ng mga nanungkulan sa panahon ni Pangulong Marcos. Alam mo itong Asia Foundation na to, bagamat meron silang foundation, pero kaduda-duda yung nilalaman itong ulat na ito Pinagsisisi ba nga yung pagkakulang nga daw ng kapangyarihan ng presidente o di kaya mali talaga ang nilalagay natin presidente sa ating pamahalaan? Ayun nga dito sa ulat na ito, those with long memories will remember that the Philippines has been here literally dark days of the early 1990s under the administration of President Corazon Aquino. The 1986 outside president led to the cancellation of the controversial nuclear power plant
and no new capacity was built, leading to the day loan outages that stalled the economy. So yan sinasabi doon sa ulat nito, yung electricity ba or presidential power shortage? Hindi eh. Kulang ang pag-iisip, putang ina niyang si Cory Aquino. Talagang yung mga kanyang administrasyon talaga tatangat-tang yung mga leche na yan. The incoming, ito naman pumasok si Tobacco, the incoming administration ni Tobacco, 1992 to 1998, resolved ko no, the problem through the emergency powers granted by the 1991 Energy Crisis Act. Aba, yung dalawa nga eh, yung dalawa magkasosyo. Si Tobacco at si Cory, nagkaisa sila, parang isulong nila itong Emergency Energy Crisis Act. Parang nang magkaroon sila ng mga kontrata for the new power generation. Eh, buko po sila eh. Kung nagkaroon na tayo ng paghihirap sa kuryente, ang kailangan na doon, buksan lang ang nuclear power plant sa Bataan. Yun lang. Yun lang kailangan mong gawin. Hindi mo na kailangan ng Energy Crisis Act. Bubuksan mo lang naman yun eh. Ayusin mo lang eh. Kaya lang masyadong paniwala sila sarili nila. Akala nila mas magaling sila kay Marcos. Ayon, hanggang ngayon, di ba nila pinapagana itong Bataan Nuclear Power Plant. Tarantado talaga itong mga hindot na to eh. Pasensya na po, napapamura na ako dahil nung ginagawa ko itong ulit, nanggigigil ako sa galit dahil mali-mali talaga yung dinaanan natin eh. Ito, noong December 9, 1992, nagpasa ang ating Kongreso ng Republic Act 7638 that recreated, recreated the Department of Energy at itong mga attached agency like the PNOC, the National Power Corporation, at the National Electricity Administration. Binalik. They repealed Presidential Decree 927, Section 6, Paragraph 3, and Presidential Decree 334, providing that the chairman of the PNC shall be the President CEO thereof. And then itong secretary, break. The secretary recommends to the President the reorganization of the PNOC and PC. I-recommend parang secretary. At tapos yung magkakaroon pa ng Council of Energy Advisors is created with 5 members appointed from the industry, labor, and consumer sectors to advise the President the overall energy program, especially on private sector initiative and proposals. Sino yung mga hindot na pumasok sa Council of Energy Advisors? Hindi mo sila mga galing sa mga oligarko? Sino mo yung ng payo? Hindi, pare, ganito gawin natin para mapunta na sa atin yan. Ganun ang ginawa nila. Next slide. Itong Republic Act 7638, no, December 9, 1992, dineklara nila dito na with the end view of the ultimately achieving self-reliance in the country's energy requirements, dapat makasarili tayo. And taking into consideration na gagawin nila ito na magkaroon ng integrated and extensive exploration, production, wala naman exploitation, no? Management, development of countries, indigenous energy resources, wala pa yung renewable. Through the judicious conservation, renewal, and efficient utilization of energy to keep pace with the country's growth and economic development, and taking into consideration the active participation of the private sector in the various areas of energy resource development. Ito, hina-highlight ko po yan sa pula para lang basahin na ito. Ito yung mali. Kasi nga, ang natural resources po, katulad ng gas, geothermal, langis, ay pag-aari po ng Estado. Bakit mo ka makikisali dito ang pribado? Eh siyempre, kukunin na nga nila yung mga patakaran, magpabor sa kanila. No? And to rationalize, integrate, and coordinate the various programs of the government towards self-sufficiency and enhance productivity in energy and in power and energy without sacrificing ecological concern. Tingnan niya na, without panorin niyo ito sa sunod ng mga slides. Ito pa, April 2, 1993, pinasa yung Electric Power Crisis Act of 1993. Deklaring nila na magkakaroon ng negotiated contracts, magkakaroon sila ng rate of return base, mag-i-regular sila ng napokor. Bakit hindi pa rin nila nire-activate ang Bataan Nuclear Power Plant? Kung meron nga tayong crisis, noong April 2, tapos yung sabi nila, shall adopt adequate and effective measures to address the electric power crisis that has disrupted the country's economic and social life. Kasalanan nga ni Cory yan eh. Kayo may kasalanan yan. Kaya nga tayo nagkali leche-leche. Hindi naman kasalanan ng taong bayan. Kayo may kasalanan yan. Aminin nyo na. Next slide, please. Dagdag pa rito, yung Republic Act 8180, dito na nag-umpisa na yan. Noong March 28, 1996, itinatag na ang deregulating the downstream oil industry. Siyempre, sila yung kasabot niya dito eh. Kasama sila sa advisory council eh. Hindi mo ba? Sila nga rin eh. At sinama sila dito sa Imbukalmira to deregulate the downstream, a truly competitive ako no, which can better achieve the social policy of objectives of fair prices and adequate and continuous
supply of environmentally clean and high-quality petroleum products. Ito nga sinasabi, the tariff shall be imposed at 3% lang for the imported crude oil, tsaka 7% for the refined, except fuel oil and LPG. Pero hanggang ano lang ito, but by beginning of January 1, 2004, the tariff rate on imported petroleum shall be the same, magkakisa. Provided further that this provision may be amended only by an act of Congress. Kaya ano sinaksak nila yung ad valorem tax, kaya sinaksak nila itong bayanihan tax. Tumaas ulit ang presyo ng gasolina, pambayad sa mga COVID at ano pa mga ginagawang bill, sinaksak nila sa gasolina. Kaya tayo isa ng pinakamahal na gasolina sa buong daigdig. Kontrolado ito ng mga oligarko. Dito po sa Republic Act 8180, Security of Supply, to ensure the security and continuity of petroleum and products, the DOE shall require refiners and importers to maintain a minimum inventory equivalent to 10% of the respective annual supplies of 40 or 40 days of supply, whichever is lower. Bakit hanggang ngayon? Gumalaw lang ang presyo ng langis, umaakyat agad. Nasa ni strategic depot na nung panahon ni Marcos, kaya-kayang hindi tumas ang presyo ng 3 buwan. Wala. Diretso kagad ang taas ang presyo ng gasolina. Mapaparoon sa television, maya-maya, isusunod na lingkod, taas biglang gasolina natin. At yung kanyang percentage increase, sobra pa sa increase ng crudo. Ito ba prohibited acts na kalagay sa Republic Act 8180 and downstreaming, deregulation. Ito yung deregulation, ito yung pinaka-demonyo sa lahat na nakarapat na talaga tayong penitensya natin. Pinagbabawal ang cartelization, ito pa, yung predatory pricing pinagbabawal. Yung mababang presyo, akala natin para competitive. Kung meron isang gasolina dyan, bumaba talaga na talagang hakuin niya yung mga, para maganda, tayo panalo doon, di ba? Ayaw ng bawal daw yun. At sasampa ng multa. Ha? Yung cartelization, kinakartel na nga nitong mga lintik na to Itong mga shell, sila nag-uusap meron man ang paparasahan. Sila na nga naglalabag sa batas, nagkakartel na ito, putang ina mga yan, tapos ayaw pa nila ng bagsakan ng mga presyo. Saka naman pupulot na nga talagang yan. Next slide please. Etong coal, di ba sinabi nga, ecologically clean, etong coal ngayon ang kapalit na nating langis. Tingnan nyo yung sumusunod na slide. Yan, sa darating na taon, ang coal na po, ang sources na wala na sa hydro, wala na sa gasolina, wala na sa langis, nasa coal na po tayo. At pinakamadumi yan, next slide please. Ang domination ng coal, 46 million versus 3.7 million ang gastos natin sa langis. 23 million ang other renewable resources and 20 million for natural. Di nuclear yan, natural lang yan. So talagang hindi hamak ng pinakamalaki talagang gas dito. Itong sa uling. Ngayon, sinasabi ng Department of Environment that the Philippines is not ready for carbon tax. Dapat kasi sampahan na kaso ng tax na itong mga gasolinahan. Itong mga hindi pa gasolinahan. Ito nagpo-pollute ang ating kapaligiran. Nakalagay nga dito, the Center of Energy, Ecology and Development Executive Director Jerry C. Arañez said that imposing high carbon taxes, particularly on coal, can strengthen the country's capacity to shift to clean energy. Pag sinampahan mo ng multa, ng buwis itong mga nagagamit ng langis, mapipilit itong nagpo-produce ng kuryente gamit ang langis, gamit ang uling, palitan na nila by disincentivizing. Now, wag mong bibisan ng mga incentives. Itong fossil fuel companies that so for the longest time enjoyed by revenue sharing is lopsided in their favor. Yan, klaro-klaro, pabor nga yun sa oligarko. The Philippines will be painting a renewable as much as more beneficial sector to invest in by aligning the polluter. Kasi anong babayad dito, dapat ang nagbabayad ng polluter, hindi tayo. Anong puproduce silang polluter. Yung gumagamit ng langis, yung gumagamit rin ng uling. A carbon tax would also be a step forward in internalizing the cost of coal, para mahal ang gas ng coal at fossil fuel, para isip-isip nila, huwag na tayo pumasok sa ganyang klaseng negosyo. Including, and often dismissed as activities including pollution, health impacts, and high electricity prices. Kaya lang, sabi nitong taga-energy na to, they are disappointed with the DOE has failed to recognize this. Sinasabi ni Mr. Arances. Hindi lang ako nagsasabi dyan, pati si Arances mismo nagsasabi nito.
We urge the Secretary, sabi nito ni Arances, to rethink his statement and understand it is not continued dependence on fossil fuels that we can have energy security, but by maximizing the availability of abundant indigenous renewable sources in the Philippines, kasama na dyan ang nuclear. He added that the imposition of carbon tax must be coupled with other reforms in the power sector that will protect the consumer welfare. Sabi ni Mr. Magalang, said that if the carbon tax will be imposed as a means of carbon pricing, the policy must be designed to allow the country to transition to a low-emission energy sources and avoid the passing of companies' economic burden to the consumers. Huwag nilang ipapasa itong carbon tax sa ating mga mamimili. Sila ang magtatanggap dito. Pag malaki ang gas sila at meron silang carbon tax, hindi nila mapasa sa atin yan. Sa kanila, malulugi nga sila. Bago lang yan, ika-5-4 ng Marso lang, itong taon ng 2021 lang yan. Anong future natin? Ito ang takbo ng future natin. Gagamit tayo ng 43 megawatts by the end of 2040. Sa kasalukuyan mo, nasa 10 megawatts or 12 megawatts ang ating pangailangan ng kuryente. Kaya magiging 40 yan sa loob ng 20 taon. Anong ginagawa ni Kusi? Nakakampanya, namumulitika, yan po ginagawa niyan. Ngayon, ito, isang magandang balita. The first steel beams to plan to start operate, kailangan tayo pumasok sa gawain ng bakal eh. Sabi nito ni Steel Asia President Benjamin Yao, the Lemery Works Steel Plant is of national significance as it will reduce our reliance on imports for important steel products needed for the government's ambitious infrastructure program. Yung mga build yan. Maraming kipangailangan ng bakal yan. Ito dapat pumunta ang ating mga oligarko. Kaya sa ganitong klaseng negosyo. No? At siguro, ang meron sila mga paraan na malilinis ang konsumo nila para hindi talagang makakadumi ng ating hangin. Kaya, ano ba tayo? Magpapahulid ba tayo sa oligarko o ipapako lang natin sarili natin sa krus? Ito ang ating conclusion dito sa ating talakaya, sa ating paksang araw nito. Huwag natin kalimutan, ayon po sa Artikulo 12, 1987 Philippine Constitution, in times of national emergency, Section 17, when the public interest so require, the state may, during the emergency and under reasonable terms prescribed by it, temporarily take over or direct the operation of any privately owned public utility, kasama kuryente, or business affected with public interest, gasolina, at yung mga may-ari ng toll roads, nagsisilang toll fee. Section 18, the state may, in the interest of welfare, of national welfare, or defense, establish and operate vital industries, katulad ng mga paggawa ng semento at paggawa ng bakal, and upon payment, katulad na ng public utility, and upon payment of just compensation, transfer to public ownership, state ownership, utilities and other private enterprise to be operated by the government. Ibalik na uli sa gobyerno. Yan na, nakalagay na po yan. Yan po itutulong po ng KDP hanggang sa ngayon. Kaya ito mga samaso, masa na ayaw sa oligarko, ay isang mga aming tinutulak para sa ganoon ay gumising ng ating taong bayan. O, basahin po natin yung mga komento ninyo. Galing po kay Gatsby Talco. Good evening po. Busan ng Bataan Nuclear Plant para bumaba bayarin sa kuryente. Ibig sabihin, buksan pala. Buksan ang Bataan Nuclear Power Plant. Tama ka dyan. Fernando Rosales, present from Lourdes, Calc. Good day, sir, to you from Accra City, West Africa. Thank you, Calc, for your continuous endorsement. Raj Almanzor, good evening, sir, Toti. More powerfully watching from Cavite. Maraming salamat, Raj. From Rachel Judith Reyes. Kamusta ka dyan, Rachel? Kay Dario Padilla. Buenas tardes, Senyor Toti. Mabuhay kayo mga maso sa Spanish Machota. Thank you, Dario. From Mark Balieros, nice. From Zenea Arcel, acting Sir Toti, mula dito sa Hong Kong, Deeps, keep safe po and God bless you. Thank you. From Steve Yu, tang na Korean and Ramos na to. Kaya pala dahilang paghihirap namin, binitay na yan, kaya nagmamahal bilihin na dahil nasa private oligarko ang utility natin noon. Tama yan, sir. Binubulgar mo na ang artikulo ng ginagawa ni Cory Congress, Senador On, Beatrice Rom. Maraming salamat sa inyong mga remarks at sana po ay magkaroon tayo ng tamang pag-uunawa sa mga nakaraan natin panahon kung bakit nandito tayo sa ganitong kondisyon. Dito muna tayo magpapaalam sa saglit na ito. At tambayan niyo po sa sunod na programa, ang Isulong Pilipinas. Handog sa inyo ng Katipunan Channel. Ito yung lingkod, Toti Casiño, nagpapaalam.